Hello, my name is CJ and welcome to my garage. For today, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng wheel bearing ng motorsiklo. Okay, let's go! Kung may naririnig kang lagatok habang umaandar at pag-check mo ng iyong gulong ito'y kumakalog, kailangan mo na magpalit ng wheel bearing. So ito yung bagong wheel bearing, ito naman yung grasa na gagamitin ko. Gagamit din ako ng medium strength thread locker. Para to dun sa bearing housing na medyo maluwag na eh. Hindi na lumalapat ng husto yung bearing dun sa housing at madali na siyang matatanggal. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Gamit itong flathead screwdriver, natanggalin ko muna tong dust cover. Tapos, ito naman, yung interchangeable ko na screwdriver na bilog ang dulo, ang gagamitin ko para itulak yung bearing palabas. Ito yung inner race ng bearing sa kabilang side. Diyan natin itututok yung screwdriver, tapos gagamitan natin ng martilyo para maitulak natin yung bearing palabas. Okay, madali nating natanggal tong bearing na to sa side na to. Tingnan naman natin yung kabila. Bago ko nga pala tanggalin yung bearing sa kabilang side, kailangan hugutin ko muna tong bearing spacer. Napaka-importante po niyan para hindi agad masira yung bearing, kaya wag nating kakalimutan ikabit mamaya. Okay, itong side na to napakatigas. Ang pagpukpok ko sa kanya nga pala, ito para lang makita nyo, ay pa-cross. Ganyan, pag ganito, pag ganyan, ganon, para mailabas ko yung bearing. Pero hindi ko siya matanggal, napakatigas. Kapag ganyan na hindi matanggal, gamitan na natin siya ng penetrating oil tulad ng WD-40. Okay, sa wakas natanggal na rin yung bearing. Makikita nyo, durog na siya at kailangan na talaga palitan. Yan yung dahilan kung bakit kumakalog yung buong gulong at lumalagatok kapag umaandar. Okay, ngayon kailangan ko muna siyang linisan maigi bago kabitan ng bagong bearing. Okay, gagamit ako ngayon ng kerosene para linisan yung hub. Tatanggalin ko yung mga lumang grasa at saka yung mga dumi. Ngayon naman ay gagamit ako ng basahan para tuyuin at siguraduhin wala nang matitirang kerosene. Okay, ngayon naman lalagyan natin ng grasa itong bearing. Hindi lang natin siya basta papahiran kundi sisiksikan natin siya ng maraming grasa para pang matagalang gamit.
Okay, so ngayon, siksik, liglig at umaapaw na ng grasa itong bearing. So ready na siya for installation. Gagamit ako ng martilyo at 19mm na deep socket para itulak yung bearing papasok sa loob ng housing. Ingatan natin na hindi matamaan yung inner race o yung loob na bahagi ng bearing. Doon lang po tayo sa outer race o yung labas na bahagi ng bearing maglagay ng puwersa. And gawin din natin pa-cross yung paglapat ng bearing para pantay. Ngayon na nailagay na natin yung bearing doon sa kabilang side, pwede na nating ilagay itong spacer. Ayan. Ito yung side ng bearing housing na medyo maluwag na. Kaya ngayon, dito ko gagamitin yung thread locker. Itong thread locker ang magsisecure dito sa bearing kapag nilagay na siya dito sa loob ng housing. Ngayon na nailagay na natin itong bearing, pwede na natin ibalik itong dust cover at yung gulong. Okay! Kung nagustuhan mo ang video na to, please click the like button. And kung di ka pa subscriber sa channel ko, click on subscribe. Click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pag may bago akong video. Thanks for watching!